Yun mga choy, magandang araw sa inyo mga choy. Mahimingwit sana kayo mga choy, mga tropa. Kaso ang kukulit itong mga naglalambat ng iwan ko ano nilalambat itong mga to. Kinukuha nila yung mga ilalim ng ilog mga choy, mga parang buhangin ba. Yun pala mga choy, sa mga bagong small YouTuber din na katulad ko. Bisitahin nyo lang mga choy yung mga update na mga nagko-comment dito sa ko mga choy. Diyan. Mga legit yan mga choy. Puntahan nyo sila. Mga solid kachoy yan. Alam nyo na yun mga choy, yung 5 minutes na yun, 4 minutes na mag-stack. What? Yun, thank you sa inyo mga choy. Pinidyo ko to mga choy para ay kung illegal man yung ginagawa nila, magawa ng paraan ng makita ng ibang mga tao na nasa katungkulan. Kung legal ba tong ginagawa itong mga nagbabangka na nangunguha ng mga laman ilog Pasig. Yung mga katoy, anong ginagawa nila paano pa kami makuha ng isda niya mga katoy? Pinikot-ikotan na tong pinalan namin. Ayan nakatarungan ba yan mga katoy? Pinapalik yan mga katoy sa harapan namin. Kaya naisipan ko na lang i-video para kung sino man yung makapansin sa video ko, sana makarating sa City Hall to o kaya sa barangay kung ano man yung ginagawa nila. Iwan ko kung anong kinukuha niyang mga yan sa ilalim mga tayo. Nandun sa dulo yung isa mga tayo. Ayan parang nilalambat nila yung ilalim. Ayaw nila man nila magpa-istorbo. Pinapalis namin, ayaw malis. Ang luwang-luwang naman itong ilog, bakit dito pa sa harapan namin nagaan? Ano pa gawin namin? Hindi na lang mamingwit. Yun dito yan mga sa ilog Pasig. Sana pagka ganyan, humingi muna sila ng permit sa barangay. Turbo talaga yung mga anglers natin na nag-i-enjoy dito sa yung mga libangan ng naglilibang ito sa ilog Pasig para mamingwit. Yan may mga kinukuhang parang buhangin mga tayo. Ano kaya? Sabi no dun sa dulo, parang ata yung mga shell ba yun na maliliit. May sabi naman ng iba baka nangunguha raw ng ginto. Di kasi natin sila ma-interview. Nakausap mo na matino, ayaw nila magsalita. Parang walang mga naririnig. Nandun yung dalawa mga umalis na yung dalawa. Kaya ata yun, halos sinaraw-araw nila tong ilog. Nakaka-istorbo sa mga anglers natin na naglilibang na mamingwit. Buti sana kung banda sila sa dulo para nanadya kayo na musga mga to kasi kung di lang tayo mabait, di sana nakatikim sana ng dinuguan. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. May jokes lang mga toy. Ayaw man lang kasi nilang makisama. Dapat pagka may namimingwit sana, lumalayo man lang sila. Wala, ang luwang-luwang itong ilog mga toy, titira nila. Hindi tuloy patayim itong mga ilog. Ayan andun mga katoy yung tatlo. Pumunta na ron, siguro naiya. May ibang Pineda. Kawa naman yung mga anglers natin dun. Itong dalawa dito. Ayan mga katoy yun,
Maya maya may iangat yan na ano, na lambat. Kung ano, baka ginto. Siguro kinukuha yung mga ito eh. Tapos andun yung isa. Andun. Paikot-ikot. Parang akala mga Coast Guard. Hindi naman Coast Guard. Kuha niyan sa ilalim ng Ilog Pasig. Sana legal yung ginagawa nila. Para di naman masama yung loob namin na mga anglers. Ang daming nagrereklamo dito mga ito, hindi lang ako. Mga Guadalupe anglers kasi naiisturbo mga pamimingwit nila. Tingin mo yan, matumal lang nga yung ilog na mamingwit, iniisturbo pa nila. Ayan o, may inihila na naman. Ayan, inihila na naman nila o. Ayan, biro mong ano nila yan eh, makatarungan kaya yung ginagawa nila yan. Kaya nakakawalang gana kaming wit dito mga to eh. Buti kung napapaliwanag man lang sa amin kung anong ginagawa nila, o kaya alam na naman sana nila pagka ano eh, pagka may namimingwit, lumayo-layo naman sila kasi luwang-luwang naman Ilog Pasig eh. Hanggang Manila Bay naman to. O diba? Yan o, inaangat na naman nila. Matalikod sila mga kung ano. Yun, tinatapon naman nila yung ano, yung dumi. Okay sana kung may nadala sana nila kung ano yung kinukuha nila, kunin na nila yung dumi. Ay ayaw nilang dalhin yung dumi, binabalik din. Yun o. Parang buhangin mga ito na ano, patong maliliit. Di ko kung ano kaya yan, shell o nagmimi na ba itong mga to. Pa-comment na lang mga ito eh, baka meron napupunta rin sa inyo mga ganitong ginagawa sa inyo, sa mga ilog sa inyo. Kasi ngayon lang nangyari to eh, nga nakaraang buwan. Yan, tinatapon nila yung ano eh, yung dumi na nakukuha nila eh. Buti kung kinukuha rin nila yung dumi, hindi eh. Meron lang sila eh, bagay na kinukuha. Ayan o, tinatapon din o. May maliliit lang sila na parang bato kinukuha. Ayan o. Yung tatlo andun mga to sa ilalim ng Bagong Tulay sa Pineda. Nagtago na yung dalawa. Ayan, dun pala mga to yung dalawa, andun sa dulo. Malabo yung ano, kuha mga to yun. Yun o, binabalik nila mga to yun. Ay, nako talaga sa inyo. Kung ano man yung ginukuha yun, sana yumamang kayo sa ginagawa nyo. Punta natin mga to yung isa doon, sa dulo na yun. Punta natin. Punta natin doon mga to, kabila. Isa. Ito yung isa oh. Dalawa pala rito. So may malapit sa akasya mga to. Ayan mga to yung isa. Doon mga to yung isa oh. Punta natin. Ano kaya kinukuha yan ano? Di kaya ano yan? Mga pabalik-balik nga. Ayan, parang may net sila eh. Di kaya ginto yan? Bagong tropa si Wendel. Subscribe. Yun, subscribe my YouTube channel, Contribution Adventures. Thank you mga katoy. Salamat. Bago nating subscriber eh. Ayun oh. Tatlo dun sa dulo eh, na may bandang Pineda. Tatlo rin pala rito. Kaya mga katoy oh. Ano kaya yung mga kinukuha ito mga to? Nakaka-isturbo sa mga namimingwit eh.
Makadiskarte yung mga anglers natin dito mga katoy. Ayun no, yung isa andun. Wala na tuloy yung mga, umuwi na yung mga kasama natin anglers. Yan sa may Acacia, oh, wala na. Oh no! Yan mga katoy oh. Mga wala stick na to, mga pinaggagawa ito sa buhay nila. Ginagawa mo. Kamate, yung isa nasa bandang Guadalupe. Yung paborito nating spot yan sa may Acacia. Andito yung mga to, yan doon yung isa. Sa may Buhayang Bato. Yung mga tropa nagtataka rin kung ano yung kinukuha nila. Ayun o. May binabagsak silang ano mga tayo. Tapos papalargay nila ng mabilis yung bangka. Pag medyo nahirapan na, hihinto na. Tapos retrieve nila yung binagsak nila na pisnit. Yun. Okay, dalawa na sila dun. Yun, binabalik nila yung ano eh. No? Buti kung hindi nila binabalik yung mga basura. Binabalik na yung basura yun. Mga putik pa rin. Ano kaya yan? Ano? Yun oh. Brad! Brad! Ano yung kinukuha nyo? Kaya mga kati, ayaw kasi nila magsalita eh. Kaya di natin alam kung anong mga kinukuha nila eh. Kaya para sana makuha nila yung panig nila eh. Noong nakaraan nandun kami pumisto sa may papuntang sa may Rockwell. Sa Sandon naman sila. Yung tropa dito, nandito na naman sila. Oh no! Yung mga kate, uwi na tayo. May stress lang mga kate pagka lagi mo silang pinagmasdan dito. Uwi na rin mga tropa. Uwi na yung mga kasama natin anglers. Okay mga kate, uwi na tayo. Wala tayong makukuha rito. Salamat nga kate sa pagsama ulit. Thank you, thank you. Yan, umalis na tuloy yung mga anglers natin dito mga kate. Kasi guys, kagawan ng mga hindi mo alam kung anong ginagawa ng mga yun. Kita nyo yung ano nila mga kate, ayaw nilang magsalita. Tingnan mo, wala tuloy oh. Umalis na tuloy sila dito. Ang dami nila dito kanina eh, wala na.